Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Umuulan pala dito guys, kaya ang kulimlim ng ng langit o nakapit-pitak ni. So for today's video ay maglilinis tayo ng bahay. Pero bago ako maglilinis ay kakain muna ako para may laman aking tiyan. Para hindi ako gugutumin sa paglilinis. Ayan na nga, pupunta ako sa kusina namin. Andito na ako sa kusina namin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako tatas sa may upuan. Ganon lang naman po ang aking pagtaas sa may upuan. Struggle is real pero push yan. Ayun na pala yung kape namin dalawa ni ate ko. At ayan naman yung wheelchair ko na ginagamit ko sa school. Ang sarap talaga magkape kapag umaga no guys. Uy, aminin. Lalo na kapag malamig ang panahon. Ayan na nga yung umagahan namin ng ate ko. Noodles tapos sinigang na isda. Kain tayo guys. Ayan na nga, sinimulan ko na kumain. Habang kumakain kami ng ate ko ay nagkwekwentuhan kami. Ang sarap. Ayun na nga guys, tapos na kami kumain ng ate ko. Simut na simut ah. Nung tapos na nga ako kumain eh, naglinis na ako. Uy, pero nagpalpa ako dyan ha. Or pahinga. Pero hindi ko na nabidyohan. Ayan na nga, nagsisimula ako nagwawalis dyan guys. By the way guys, sem break namin 1 week. At nagpunas na ako ng mga upuan. Kasi ang dami ng mga alikabok. At tinanggal ko na yung mga foam ng upuan. Kasi pupunasan ko yung upuan. Nagsimula na ako nagpunas ng upuan. At tapos na, ang bilis. Kaya ilalagay ko na yung mga foam ng upuan. Wala munang Ilocano serye. Kasi nag-iisip pa ako ng mga content. Pinagpapawisan na nga ako dyan. At nilagay ko na nga yung foam ng upuan. At dito naman tayo sa kabilang upuan. Tinanggal ko din yung foam ng upuan para malinisan din yung upuan. Para matanggal din ang mga alikabok sa may upuan. Doon pa sa silok niya, punasan mo. Pinagpapawisan na nga ako dyan pero kaya ko yan guys. Push ko yan. Hindi ko na nga namalayan tapos na pala ako. Pero madami pa akong pupunasan dyan guys. 'Di ba? Sabi ko sa inyo madami pa yan eh. Pero kaya ko to. Talagang todo linis ah. Pati nga sa silok ng upuan, pupunasan ko dyan. Tapos ko na nga napunasan yung isang upuan. Kaya nilalagay ko na yung foam ng upuan. At doon naman tayo sa kabila magpupunas ng upuan. Diyos ko kapagod pero kaya ko yan guys. Tapos ko nga din napunasan yung isang upuan. Kaya ilalagay ko na isang foam ng upuan. At pinaabot ko na nga yung unan ng mga upuan. Ayan oh. At nilagay ko na nga lang. At ilalagay ko na nga din yung isang foam ng upuan. Diyos ko mare, kakapagod. Madami-dami din pala ang pupunasan ko ngayong araw na ito. Diyos ko mare, kailan kaya ako matatapos magpunas nito? At nag-umpisa na nga ako magpunas dito sa lamisahan. Tinanggal ko na nga din itong mga dito sa lamisahan para mapunasan ko na itong lamisahan. At nag-umpisa na nga ako magpunas ng lamisahan. Diyos ko mare, kapagod magpunas. At tapos na nga din ako magpunas dito sa lamisahan na ito. Ilalagay ko na nga lang itong takip ng lamisahan sa dati niyang pwesto. At nilagay ko na yung takip ng lamisahan. At itong halaman na ito. Inusog ko nga kasi magpupunas pa ako. At ang susunod ko nga punasan itong mga speaker na ito. Diyos ko, kahirap maglinis ng bahay. Pero kaya ko to. At binaba ko na yung mga andito para mapunasan silang lahat. Unfair diba kapag isa lang mapunasan mo? Kaya pinunasan ko na silang lahat para wala silang masabi sa akin. At itong vase din dito, pinunasan ko dahan-dahan. Baka mabasag. Anong tingin-tingin mo dito? Pagod ka na ba? At binaba ko na yung pinagpapatungan ng vase para mapunasan din siya. Diyos ko, kapagod mare. At pinunasan ko na din yung DVD para hindi magalit sa akin. At itong speaker din pupunasan ko para hindi magalit sa akin. At tapos ko na nga din magpunas. At unti-unti ko na nga binabalik yung mga display. Sa may speaker, malapit na nga ako matapos magtaas ng mga display. Pagtapos ko nga nagpunas ay nagwalis na din ako para walang alikabok na papasok dito.
Ito naman ang mahirap, magwalis. Diyos ko mare, kailan kaya ka matatapos maglinis ng bahay? Dito din pala may pupunasan ako sa malaking upuan. At inumpisan ko na nga tanggalin itong mga foam ng upuan. Para maumpisan ko ng punasan itong malaking upuan. Para matapos na. Pagod na ako mare. Joke lang ay apo. Huwag kang seryosong manood mare. Finally, tapos na ako magpunas ng upuan. Ilalagay ko na lang itong foam ng upuan para matapos na. At magwawalis na lang ako. Unti-unti na natatapos. Maglinis ng bahay. Diyos ko mare, kahirap maglinis ng bahay. Tapos na nga pala ako nagpunas ng upuan kaya nilalagay ko na itong mga foam ng upuan para matapos na din ang gawain ko. Magwawalis na lang ako mare. Ayan nga pala yung nakuha kong mga dumi. Ang dami. Finally, tapos na akong maglinis ng bahay.